Hello mga Yiniens! Good morning! DCB TV. Gusto ko sa video channel. Kung subo naman, video niya upload yun. Mga Yiniens, mag-install pa tayo ng Minions ng blinds. Yan, so ito yung blinds na install natin. Yan, Minions, so. Ito yung blinds na install natin, Minions. Yan, Minions. So nakatali yung Minions para hindi mahulog. Ayan. Minions. Kita yung gamit natin, Minions. Andito. Ayan, meron na dyang barina dyan. Kasi gagamitin natin mamaya. Ayan. Abangan nyo yung pag-install ko ng blinds mga Yiniens mamaya. Mayroon tayo tatlong blinds mga Yiniens install natin. Alam yan, samahan nyo ako. Hello mga Yiniens, salamat sa Panginoon mga Yiniens, nakarating tayo ng ligtas dito. Ngayon mga Yiniens, parking natin yung motor tapos mag-install na tayo ng blinds. Parking natin mga Yiniens, nakapark na tayo dyan. Ayan mga Yiniens, papunta na tayo dun sa lalakarin natin mga Yiniens. Lalakarin natin yung pag-install natin. Tatlong blinds mga Yiniens, bali tatlo ito. Dito mga Yiniens, hanapin natin yung install natin na blinds. Ito mga Yiniens, so install natin ito, tatlong piraso ito mga Yiniens, tatlong piraso. Ayan, bless mga Yiniens. Yan, Yiniens, naglalakad tayo, papunta tayo ng yung hanapin natin yung pag-install natin. Mga Yiniens, mga Yiniens. Dito sa natin naman, hanapin natin yung pag-install natin, malapit tayo. Mga Yiniens, dito tayo sa gitna, naglalakad. Diba? May paluto. Ano yan sa? Kuya, kahapon tayo nag-isip kapag naghanda ka na eh. Alam ko po ngayon eh. Mga Yiniens, pauwi na tayo, no? Salamat sa Panginoon na nakalahat tayo mag-install sa may kanina. Mga Yiniens, tapos na tayo mag-install. Pauwi na tayo. Yiniens, hindi tayo yun, palabas na tayo. Okay, thank you Lord. Salamat sa Diyos at nakalahat tayo mag-install. Thank you. Yiniens, pauwi na tayo, no? Yun naman yan, na-install natin yung blinds, no? Okay, thank you, salamat sa Panginoon. Maraming ano tayong ating pag-install. Ngayon naman yan, dito tayo ngayon. Ngayon, pauwi na tayo mga Yiniens.